Magandang araw po sa inyong lahat. Gusto ko sana magbahagi ng kwento. Pero ang kwento po na ito ay hindi po ako ang bida. Kwento kasi ito ng Lolo Ruben ko na binahagi niya po sa akin. At para mas maadalian po tayong lahat, point of view po ng Lolo ko ang gagamitin ko. Ruben, may iwan ka mag-isa rito ha? Ang bili namin sa'yo ng tatay mo bago kumagat ang dilim isara mo ang mga bintana. Hindi ka man naniniwala sa mga aswang. Abay maraming mababangis na hayop kapag madilim na. Hindi mo lang nakikita pero inaagapan naman tayo ng tatay mo. Sabiin sa akin ng nanay kong yun. Napakamo talaga ako. Daig pa nila ang mangingibang bansa. Samantalang dyan lang naman sila pupunta sa may bayan. Kailangan lang nilang manatili roon ng ilang araw para malapit sila sa ospital. Magpapatayin kasi ang tatay ko. Hindi naman sa gusto kong wala inyong kanilang bilin. Ngunit ang akin lang naman, kung magpapadala ako sa takot, eh, ano bang mangyayari? Sakto na yan, hindi ko gusto ang sakripisyo na ginagawa ng mga magulang ko para lang makapagpagamot. Sa edad kong 20, naiinis akong isipin na, katulad ni tatay, pagsasakanin lang yung ambag ko sa aming buhay. Pero ganun talaga eh. Mahirap ang buhay. At wala naman akong pampaaral kahit nag-iisang anak lang ako. Oo pare. Kung gusto mo makatulong sa tatay mo, hanapin mo na lang yung halaman na yun. Epektibo daw yun eh. Kahit anong sakit, kayang mapagaling nun. Napaisip ako sa nakwento sa akin ni Diego na halamang gamot. Naniniwala ako sa kanya kasi ang lola niya na kamamatay lamang, isa pong albularya. Saka maano bang hanapin ko ang halaman na at paniwalaan. Wala namang mawawala sa akin. Kung tunin na epektibo, ay eh, napakaswerte ko. Kaya kinaumagahan po na, nakabuo ako ng pasya. Hahanapin ko yung halaman na yun kahit nasaan pa yon. Ang sabi pa nga nila, nakakatakot daw yung kinalalagyan noon nasa isang isla daw tapos nasa pinakatuktok at dulo ng kagubatan. Ika pa nga nila, unknown island daw kung tawagin ng islang yona. Hindi daw tinatamaan ng magandang agos ng tubig. Sadyang magaganda lang daw yung mga halaman at puno doon. Nakatulong pangaraw ang mga hayop na ginawa ay yung pugad. Partikular ang mga ibon na nagkimpataba ang dumi sa mga puno at halaman. na dahil sa mga kasabihan ay mas ginanahan akong marating ang lugar na iyon. Hindi ko alintana ang pagod at pagsasagwan. Hindi naman din ako inabot ng kalahating araw at medyo malapit ng pala iyon sa amin. Kainitan ng alas tres ng hapon ang tinatali ko na ang aking bangka. Sumingha pa muna ako ng malamig na simoy ng hangin doon bago ko sinimulan ang paglalakad at paghahanap sa pakay kong halamang gamot. Ngunit hindi pa man ako halos nakakalayo ng inilakad. Sinalubong na ako ng isang malaking aso. Itim na itim ng aso at nasisiguro kong hindi normal ang laki nun. Kasi umabot na ito sa aking bewang. Napakalaki niya. Natulos ako sa aking kinatatayuan. Tila na magnet din yung mga mata ko. At hindi maalis yung tingin sa mapanuring mata ng malaking aso. At habang kami ay magkatitigan, unti-unti siyang nagbago ng anyo sa harapan ko. Ang kaninang malaking aso ay naging hubo at magandang babae. Ang paglapit niya sa akin at pag-amoy ang huli kong aalala bago ako mawala ng ulirat. Nang magkamalay ako, nasa hindi na ako pamilyar na kubo. Nasisiguro kong hindi naman nahampas o humampas ang ulo ko. Pero masakit yun kaya ako nasa po. Kinagulat ko pa ngayong bendang nakapaikot sa aking noo. Pasensya na. Nilagyan kita niyan dahil mabilis kitang kinarga upang madala rito sa aking kubo. Mabilis akong tumalon para hindi makita ng mga kasama ko na pitbit kita. Kaya tumama sa isang sanga ng puno yung ulo mo. Nagsalita yung magandang babae. Huwag kang matakot sa akin. Tama ka. Ako yung aso na kita mo kanina. Isa akong aswang pero hindi ako kumakain ng tao. Naamoy kita kaya sinalubong kita. Ayoko matulad sa iyo yung mga nangyari sa mga taong nagpunta dito. Ba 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 bakit? A ano bang nangyari sa kanila? Niluto sa kawa kinain. Marahas akong napalunok sa aking narinig. Noong una, inakala kong balulang yung naninirahang babae doon. Pero di nagtagal, nagdatingin po yung mga kapamilya niya. Dito, pinaliwanag nila sa akin kung papaano nga ako natagpuan at kung anong meron doon sa islang yon. Ang sabi nila, may tribong naninirahan doon. Pero kagaya ng sabi nila, hindi raw mga normal na tao yung mga yun. Mga aswang daw. Sa tuwing may pumupuntang araw doon na kagaya ko, hindi raw talaga maiwasan na makakain sila ng tao. Bukod kasi sa pinangangalagaan nila ang lugar nila, syempre, inaalagaan din nila yung likas na yaman ng lugar. Kaya e hanggat maaari, kung may makapunta doon, ayaw nilang kumalat sa madla na Napakayaman nga ng islang yun. Siya nga naman. Mayaman ang lugar eh. Kung tutuusin, mayabong ang halaman at maganda ang klima roon. Hindi malayo na maraming magka-interes ko sakaling kumalat nga ang impormasyon. Namangha naman ako sa pamilya ng babae na ang pangalan pala, Luisa. Dahil sa tinamukong sugat sa ulo at dahil sa nalaman nila ang pakay ko sa isla nila, Nagmagandang loob sila. Tutulungan nila akong hanapin ang sinasabi kong halamang gamot. Habang ako naman mananatili muna sa kanila. Magpapagaling. Huwag daw ako mabahala. Sinaboy naman doon nila ako ng pinakulo katas para hindi na ako maamoy ng mga kasamahan nila. At sa bangka ko naman, ganun din yung ginawa nila. Naging mabait sila sa akin at hinayaan ko naman sila na Bigyan ako ng tulong patungkol sa halamang gamot na pakay ko. Maliit lang po yung islang yun. Pero ang kinamangha ko, ang dami pong aswang na naninirahan doon. Hindi naman ako nagtatanong. Hinahayaan ko lang si Luis na magbukas ng paksa patungkol sa kanilang lahi. Open lang talaga siya. Sa totoo lang, nakakamanghaan lahat ng nasaksihan ko sa islang yun mula sa kanilang samahan at paggalang sa tatay ni Luisa na si Mang Tulfo hanggang sa sa amasama nilang pagdarasal. Kung sa iwang mga mata, siguradong tutukuyan sila bilang kulto. Pero magbabago ang pagtukoy na iyon sa oras na makita mo silang magpalit anyo. Matanong nga kita, anong naramdaman mo nung nakita mo kumain kami ng buhay na manok. Sa totoo lang, Luisa, noong una nakakatakot talaga. Nakakadiri, tsaka nakakakilabot. Pero habang tumatagal naman parang nasasanin na ako. Parang normal na ba? Tsaka alam ko naman na sa ginagawa mong yan, parang binubuksan mo lang isipan ko patungkol sa mga kakaibang nilalang na tulad nyo. Eh, anong nararamdaman mo kapag nagpapalit naman ako ng anyo sa harapan mo? Sa tanong ng yon, doon ako natigilan. Mula nang mapadpad kasi ako sa lugar nila, nakita kong lahat sila ay magkakamukha sa mga mata ko. Walang bata o matanda, walang pangit. Lahat ay iisa lang ang mukha. Hindi ako nakakaunawa sa sinaunang wika. Pero may namataan ako sa suot na mindalyo ni Luis na may sulat na ganoon. Kapag pinilit, kahit pa paano ay maiintindihan naman. At base doon, mga anak daw sila ng sinumpang pang aswang. Siyempre, wala akong naunawaan pero wala rin ako sa tamang posisyon para mas alamin pa yung tungkol sa mga katulad nila. Pero wala rin ako sa tamang posisyon para mas alamin pa yung tungkol sa mga katulad nila Ang mahalaga lang sa ngayon Ay naging makatao yung pakikitungo nila sa akin Kahit na sila Ay nilagay ng mga tao Sa nakakatakot na kategorya Alam mo mula nang mapadpad ako dito Iisa lang yung mga Isura nyo sa aking mga mata Pero hindi ko alam eh Habang tumatagal yung pagtingin ko sa'yo Parang nag-iiba na Luisa. Iba ka sa kanila Noong mga sandaling yun Hindi ko alam kung pag-ibig na ba yung nararamdaman ko sa kanya Pero ang tawag ng laman ay Naguhumayaw sa akin Gayong nakubutubad sa harapan ko Ang pinakamagandang aswang na nakilala ko Kumilos pa si Louie sa papalapit sa akin Sa mabilis sa paraan Nangyari ang hindi inaasahan Nasa batis kami kaya natural lamang na sabay kaming dumausdo sa tubig. Kasabay ng agos ang malabig na tubig ng batis. Nawala sa isipan namin na hindi ako maaaring mabasa. Mawawala kasi sa akin ang amoy ng katas ng aswang na katulad ni Luisa. Naalala ko lamang nang mabasa na ako. At kasabay noon, may narinig akong kalusko sa paligid. Hindi ako nagkamali Agar na lumituro ng isang nakakatakot na aswang. Ang buhok niya sabog-sabog naglalaway. Namumula ang mga mata na itong nakatingin sa akin. Hindi naman nagsaya ng ang aswanga. Sinugod niya ako kaagad. Kahit mabilis yung mga pangyayari alam kong nandoon siya para dukuti ng puso ko. Pero sa isang iglap, hindi po nangyari yun. Dahil mabilis pong hinarang ni Louisa ang sarili niya. Nakipaglaban si Louisa sa kapwa niya aswang. kakatuwa pero, sa sigasing at ingay ng kanilang alulong, naunawaan ko ang kanilang mga salita. Bakit to may tinatagong tao si Louisa sa kubo nila? Alam naman doon ito na delikado malaman ng mga tao yung lugar na iyon. Delikado para sa kanilang lahi ang ambang na pagpatay sa kanila ng mga tao. Hindi ako makapanyawala ng malaman kung wala sa pag-uusap nila kung ilan na bang mananangal ang pinatay ng mga tao. Partida, yung mga manananggala, wala naman daw ibang ginagawa. Tumutulong pa nga sa ibang kabataan sa pagkuha ng saranggola nila. Pero sa lahat ng pagkastigo, ay ipinagtanggol pa rin ako ni Luisa. At naroon lang ako Pinanonood ko ang kanilang paglalaban. Wala akong nagawa at anime tinulos na ako roon. Nang mapansin kong pinipilit na lamang ni Luisa makipaglaban kahit pagod na siya, sumigaw na ako ng awat. Tama na kako. Ayoko na makitang nahihirapan si Luisa. Tama na! Huwag mo nang labanan si Luisa. Kung gusto mo, ako na lang yung kainin mo. Parang awa mo na huwag mo na siyang saktan. Sumigasing siya. Natigilan na pinagmasdan ako sa matalim na paraan. Rubena, hindi mo alam yung sinasabi mo. Mabuti pa umalis ka na. Nilapitan ko siya. Hinawakan ko yung kanyang palad at hinalikan ng likod noon. Lumaban ka, Luisa. Huwag kang mawawala. Kailangan mo buhay, Aalis tayo rito. Iuuwi kita sa amin. Pero si Luisa, sumuko lang po ng dugo. Nahihirapan ako nakikita siyang nahihirapan. Gusto ko siyang alisin sa mabangis na lugar na yon. Alam ko kasi sa sarili ko, mahalaga na para sa akin si Luisa. Sa saglit na panahon pagsasama namin, alam ko, mahal ko na siya. Hoy, kung sino ka man, hindi ka na makakaalis ng buhay rito. Hindi maaring malaman ng mga tao sa labas sa may tribo ng aswang sa islang to. Yung aswang, naganda na muling salakayin ako. Sa pagkakataon na yun, maigpit kong niyakap si Luisa. Hinintay ko yung kanyang pag-atake. Pero, ewan ko, hindi naman yun naganap. Dumating yung mga magulang ni Luisa. At sila naman yung nakipaglaban sa aruganting aswang. Natalo ng pamilya ni sa yung aroganteng aswang. Pinagtulungan ba naman nila? Iba talaga ang nagagawa ng bilang. Ruben, makinig ka. Matagal nang nahanap ni sa ang halamang pakay mo sa lugar na to. Pero, hindi niya lamang sinasabi sa'yo. Ayaw niya kasing umalis ka kaagad rito. At kami, bilang mga magulang lang aking nag-iisang anak na babae. Wala kaming hindi gagawin para sa kanya. Napatango naman ako. Kinuha ko mula sa tatay ni Luisa ang halamang gamot na pake ko sa kanilang isla. Sa totoo lang, hindi ko po alam ang sasabihin sa inyo. Maraming salamat po. Una, tinanggap niyo po ako bilang tao, bilang katulad ninyo. Naging mabait kayo sa akin. At eto, hinayaan niyong mahalin ko yung anak niyo. Tapos tinulungan niyo pa akong mahanap yung pakikurito na halamang gamot. Malaking tulong ito para sa tatay ko. Maraming maraming salamat po. Dito po sa part ng kwentong to, puputulin ko na po yung point of view ng lola ko. Ako na po yung magtutuloy. Ginawa ng mga magulang ni Luisa ang lahat upang makaalis si Lolo Ruben sa tribo nila ng walang aberya. Agad na pinaalis siya ng mga magulang ni Luisa, dahil nawala ng mali ang babaheng aswang. Ang sabi raw ng ama nito, palalabasin si na napatay si Lolo Ruben para kapag daw nagkamali na ito, hindi na hanapin pa ni Luisa si Lolo. Hindi naman tumanggi pa si Lolo. Ang kapakanan naman ni Luisa at ang lahi nito, 'yung mas inintindi niya kaysa sa kanyang sugatang puso. Nakabalik naman po si Lolo sa kanyang tirahan at para pong himala, napagaling po nang halamang gamot ang tatay ni Lolo Ruben. At kalaunan na, naging maayos din po ang puso ni Lolo. Hindi doon niya kailan naman makakalimutan ng minahal na aswang na si Luisa pati yung tribo ng mga asong na kanyang napuntahan. Hindi man doon niya maipagsabi sa lahat ng tungkol doon. Itinuturing e naman doon ng magandang panaginip ni Lolo Ruben ang karanasan niya doon sa nasabing isla. Na sa totoo lang, dapat ay hindi ko babagitin kung saan. Pero dahil malakas kayo sa akin, magbibigay ako ng konting detalye. Matatagpuan po ang islang ito sa may parte po ng Visayas. Nasa gitna po ito ng Palawan, Panay at ng Negros. Hindi na po ako magbibigay ng iba pang detalye. Kayo na pong bahala kung gusto niyong hanapin yun. Maraming salamat po. At sana, nagustuhan niyo po ang munting kwento ng Lolo Ruben ko.